Dear Lady Love TV. Mr. Nerdy is my destiny. Tunghay na po natin ang ikatlong bahagi. Katatapos lang ng kontrata ni Prime sa amo niyang mag-asawa sa Malaysia at binigyan siya ng mga eto ng sapat na panahon para makapag-isip kung magre-renew siya o hindi. Tatlong buwan na pagbabakasyon ang mga Connell sa United States sa hometown ng kanyang amo Amerikano. Pagkakataon na rin niya iyon para makapagbakasyon ng mahaba sa Pilipinas. Hindi pa siya nakakapagdesisyon kung babalik pa siya. Sa totoo lang, pagod na rin siya sa pagtatrabaho roon. Oo, mababait ang mga amo niya pero masyadong palautos ang babaeng in check. Kahit maliit na bagay lang ng pag-abot ng dyaryo, sa kanya pa nito iniaasa. Mababait naman ang lalaking Amerikano. Dahil dito, hindi kinalawang ang natutunan niya English at Isa lang ang anak ng mga ito, babae na ikinasal na sa dalawang buwan bago siya umuwi sa Pilipinas. Don't you think it's time for you to get married already? Paberong sabi ni Mr. Connell nang ingi-empake na siya pa uwi. Pilit na tinawanan lamang ni Prime ang biro nito. Ayaw na niya magpaliwanag kung bakit naging priority niya ang pagiging old maid at childless. Wala pa siyang taong kakilala na kapareho niya ng opinyon. Alas 11 ng umaga nang lumabas ng kwarto niya si Prime sa kanilang bahay. Matagal na rin siyang hindi nakakatulog na ganoon kahaba. Malamig na ang pansit kanton at nilagang itlog na niluto ng kanyang ina para sa kanya. Pero dahil gutom na, ay hindi niya na pinainit pa ang mga iyon. Napasukan niya sa kusina ang kanyang ina na kumakain. Dapat yata bumili ako ng microwave na kahit yung maliit lang, sabi niya. Huwag mo nang alalahan niyon, ako na ang bibili sa Sabado. Huwag mong gastusin ang ipon mo, ilaam mo yan para sa sarili mo. Hindi na siya kumontra. Malaki ang naging share ng kanyang ina sa pinagbentahan ng bukiri ng kanyang namayapang lolo at malakas din ang kita ng sari-sari store nito. May trabaho na rin ang kanyang ate sa isang branch ng Celeste Pawn sa kanilang bayan. Si Leo nagpasok dito ng nagdaang taon. Kumusta na kaya ang lokong iyon? Matagal-tagal rin silang hindi nag-uusap sa telepono. Sadyang iniiwasan niya ang pakikipag-usap sa pinata at pakiramdam niya ay ganoon din ito. Paiksi ng paiksi at padalang ng padalang ang kanilang mga phone calls hanggang sa hindi na ito tumawag sa kanya. Malamang inagasawa na ito dahil mukhang atat ko na magpakasal. Lumabas ka naman ng bahay, sabi ng nanay niya. Mag-iisang linggo ka na rito ay hindi ka pa niya nasisikata ng araw. Daig mo pa ang vampira niyan. Ano naman pong gagawin ko sa labas? Tinatamad na tanong niya. Mag-shopping ka para sa sarili mo. Ipagupit mo, ipahilot mo, ipahat oil mo yung buhok mo at pakulayan mo. Parang walis na yata ng mangkukulam sa tigas. Magpaganda ka naman anak. Mas lo siyang kapantingnan kaysa sa amin ang ate mo eh. Sumimangot siya. Para saan naman po ang pagpapaganda? Aba kung ayaw mo talaga mag-asawa, edi magpaganda ka para sa sarili mo. Maganda rin kaya sa pakiramdam yung maayos at presentable yung itsura mo. May punto ang nanay niya. Kahit nga noong hiniwalayan nito ang kanyang ama, ay hindi nito pinabayaan ang sarili. Nagbibihis pa rin ito at nagme up paglalabas ng bahay. Mula pa nang magkaisip si Prime ay hindi na kailanman nagkasundo ang mga magulang niya. May pagka-iresponsable ang kanyang ama. Parang hindi pa handa sa pag-aasawa. Palabarkada ito at mabisyo. Hindi niya alam ngayon kung nagbago na ito. Halos naman, wala silang balita sa amadal sa ibang probinsya ito nakatira, kasama ang ibang pamilya. Marriage. What good does it do? Anyway. Mag-aasawa, magpapamilya, and then what? Walang katapusang ang responsibilidad mula sa magiging anak niya hanggang sa magiging apo. Kaya tama lang siguro na isipin niya mas nakabubuti sa kanya ang mag-isa na lang, tahimik pa ang buhay niya. Tutal, may pera ka, itarit mo naman yung sarili mo, payo pa ng kanyang ina. Umili ka ng mga bagay na gusto mo bilhin dati. Kumain ka ng mga pagkain na hindi mo pa nakakain. Mamasyal ka. Naghikab si Prime. Kailangan na nga siguro niya mag-enjoy sa labas. Nabuboy na rin siya sa loob ng kanilang bahay. Palabas si Prime ng parlor na pinuntahan niya. Nagpagupit siya ng medyo maiksi at nagpa-highlights ng mga kulay red, purple at light brown. Pinaahitan din niya ang kanyang mga kilay. Wala pa siyang make-up sa lagay na yon, pero napakalaki na na nagiging pagbabago sa kanyang mukha. Na-excite tuloy siyang mamili ng mga damit at sapatos. Biglang tumunog ang kanyang cellphone na nasa loob ng kanyang bag. Sinagot niya iyon. Prime? Si Leon tumatawag. O oh, anong atin? Kasyo walang nabating niya. Hindi ko makontak yung isang number mo kaya sinubukan kong tawagan tong roaming number mo. ay immediately got connected. Nasa Pilipinas ka ba? Yeah, kailan pa? Parang nagulat na tanong nito. Mahigit one week na. What? Bakit hindi mo man lang ako tinawagan? Sabi ni Leo sa tonong nagtatampo. Ah, bakit naman kita tatawagan, Aber? Pagtataray niya. Ang alam ko, ikaw ang tumigil sa pagtawag sa akin. Sorry, busy lang sa plantation ako sa amin ang pagputol at pagdedeliver ng mga puno. Nadagdagan na naman ang kaba ng yaman mo. She Alam ni Prem na malaki ang hita ng mahoga ni plantation ni Naleo. Sa pagkakatanda niya mula sa kwento nito, aabot iyon sa 80 hectares. At kahit wala pa sa takdang gulang mga puno para putulin, ay e mga nangongontrata ng bumili sa mga iyon. Narinig niya ang pagtawa ni Leo. Gusto niya sa bunutan ng sariling bagong gupit na buhok na maramdamang na-miss niya ang pagtawa nito. Don't. Babala niya sa sarili. Pagkatapos si Jason, ayaw na niya makipagpalit pa sa kahit sinong lalaki. Lalo na kay Leo na may kakaibang epekto sa kanya mga hawak. Sariwang-sariwa pa sa alaala niya ang pagkakadikit nila nung gabing galing sila sa club. How the contact sent tiny shivers down her spine. Tiny shivers karyan lasing ka lang nun, gaga. Giit niya sa isip. Can we meet? Tanong ni Leo sa kanya maya-maya. Um, nag-isip siya ng pwedeng alibay. Please, I've missed you. Pupuntahan kita sa bahay niyo kung ayaw mong lumabas tayo. Shit, Leo kasi may magagalit ba? Tanong nito. Natunog ang siguro ang pag-aalinlangan niya. Wala naman. You're not still pinning over Jason, are you? Since when did I pin over him? Ikaw lang naman tong nagsasali sa kanya sa mga usapan natin. Paano lagi ka nalang kasing malungkot at walang gana tuwing kinakausap kita sa telepono? Parang napaka-broken hearted ka pa rin. Jason is history now, Leo. That was true. Napatunayan pa ni Prime na kahit hindi niya mapigilan ang sarili magmahal, desisyon pa rin niya kung mananatili siyang nagmamahal o hindi na. She had chosen not to love Jason anymore. And she had succeeded. Isa pa, ang balita niya ikakasal na lalaki limang buwan pagkatapos niyang putulin ang ugnayan dito napakabilis billis ito makahanap na babaeng ihaharap sa altar at magiging ina ng mga anak nito. Pero sino ba namang normal na babae ang hindi magkakagusto kay Jason? Okay, sinabi mo eh. Now, when can I see you? Tanong ni Leo. Nahilot ni Prem ang kanyang noo. Ikaw ang bahala. Kung kailan ka libre? Napilitang sabi niya. O ayaw lang niyang aminin na may pagnanais din siya makita uli si Leo na miss din pala niya ito. Saturday? Teka, kasal pala yun ng pisan kong si Conn. Hey, why don't you just come to the wedding with me? Family gathering yun. Ayoko mag-gate crash. I'm inviting you for myself. Pero pinsan mong ikakasal at hindi ikaw. So, bakit ikaw ang nag iimbita sa akin? Pwede namang magdala ng wedding date ang best man, hindi ba? Wedding date? Kung ganoon ay single pa lang ang loko. Kung may girlfriend ito o ibang itidate na babae, hindi naman niya siguro yayayain na sa kasal ng pinsan nito ay sumama siya. Hindi ba? At wedding date pa talaga ang papel niya. Kailan ka naman ikakasal, Kuya Leo? Tiningnan lang ni Leo ang groom na si Cam. Katatapos lang ng video at Victoria nilang dalawa sa bahay nito. Tatlong taon ng tanda niya rito, pinsan at kasosyo niya sa negosyo. Isang malaki at maganda resort sa Teresa na may walong buwan na rin kumikita mula na bilhin nila iyon at palakihin. Magpapakasal na ito sa girlfriend niya na si Diane. Wala nang engagement na nangyari. Nauna na rin magpakasal ang isa pang kasosyo nila sa resort na si Rai. Dalawang buwan na ang buntis ang misis nitong si Jona. Almost 31 ka na ah. Gurang ka na pala. Baka maunahan ka pa rin ni Ken. Kansaw pa sa kanya ni Khan na ang tinutukoy ay ang bunso niyang kapatid. Na 26 na taong gulang. Imposible, sabi niya. Napakasuplado ng taong yon at nuknukan ng sungit. Malamang tatandang binatayon Tumatawa ang pinsan. Wala nga pala iyong social life ano. Mas gustong kasama ang mga puno sa Vista Puente. Hulang na nga lang pati siya itubuan ng dahon at ugat. Pagsakay niya sa biro ng pinsan. Sa umaga gaganapin ang kasal at ang usapan nila ni Prime ay magkikita sila sa Basilica ng Teresa. Pero nagumpisa na ang matrimonya ay hindi pa nakikita ni Leo ni anino man ito. Napasimangot siya sa upuan pagkatapos ibalik sa altar ang tingin. Hindi na siguro darating. Himotok niya sa isip. Bakit ba napakahirap alisin ni Prime sa sistema niya? Ano ba sila sa isa't isa in the first place? They were not really that close to begin with. Naging magkaibigan lang sila sa maikling panahon noon sa college. Matagal na nagkahiwalay ng mga landas. At kung hindi pa sila nagkabanggaan sa isang publikong lugar, ay eh matagal na sana silang nagkalimutan sa isa't isa. And he was deeply attracted to her. Okay, and last, and so what? Big freaking deal. Napailing si Leo. Siguro na attract lang siya sa dalaga dahil kumpara sa regular na babaeng kakilala niya, si Prime lang talaga masasabi niya ang gusto niya. He liked her strong personality. Hindi ito nagpapasakop sa mga lalaki at may sariling paninindigan. Hindi na walang ugali nitong iyon na hinangaan na niya mula noong una sila magkakilala. Nang matapos ang seremonya habang nakatayo sa altar kasama ang iba pa para sa pictorial, noon napansin ni Leo isang babaeng nakatayo sa nakabukas sa side door ng simbahan. Nakasot ito ng kulay sea green na dress, tube top, sweetheart neckline. A-line style na hanggang tuhod ang haba. Ilang beses pa siyang kumura para kilalanin nagmamayari ng damit na iyon. The woman's hair was short, highlighted, and wildly layered. Her makeup was light and fresh. She was very pretty. No, gorgeous. She didn't smell that him. That familiar smell. Beautiful yet gloomy. Prime? Usal niya sa kangumite. Their gazes lacked and his breath caught in his chest. Hanggang sa naramdaman niya ang pagsiko ng groomsman na si Ken na nasa kanyang tabi. Tumingin ka raw sa camera kuya. Pukaw nito na parang nagpawala sa si sarili. Pagtingin ni Leo sa photographer noon niya natuklasang, kanina pa pala ito naghihintay sa kanya. Sorry, na-late ako. Nahihiyang paghingi ng paumanhin ni Prime nang lapitan siya ni Leo sa labas ng simbahan nang matapos ang pictorial. Ang hirap kasing mag Anong tao ang isang halimaw na tulad ko? Biro pa niya. Laking hirap nga niya ng pag-aayos sa kanyang sarili. Nakailang bura siya ng make dahil hindi nagustuhan ng pag-make-up ng ate niya sa kanyang mukha. Naroong mukha siyang naluging prostitute, Guess siya na nawala sa Pilipinas o clown na hindi naman marunong magpatawa. Halos mag-away na sila ng kanyang ate. Hulang na lang ay sabunutan siya nito sa pagkainis. Pero sa tingin niya ay maganda naman ang kinalabasan ng final make-up niya. Bumagay na pili niyang shades ng eyeshadow sa kanyang light medium na skin tone. You look very stunning, Prime. Maluwang ang iting sabi ni Leo. Thank you. Bahagyang kinilig pa siya sa sabi nito. It's just the makeup and well the dress. Awkward na dagdag niya. Nang mapunang parang namatanda ang binata sa pagkakatingin sa kanya. You look good too. Sabi niya. Good was an understatement. Ano too? o? Napakagwapo at napakatikas ni Leo sa suot na barong Tagalog. The man was oozing with confidence, class and well, sex appeal. Tons of sex appeal. Hala, gusto tuloy niya mag-sign of the cross dahil naisip niya ang sex appeal gayong nasa labas lang sila ng simbahan. Kung bakit nagiging wild ang isip niya kapag kasama ang lalaking ito. Magkasama sila ni Leo sa sasakyan nito na tumuloy sa reception. Sa open pavilion niyon gaganapin ang reception. Napapalibutan iyon ng magandang rock garden na may creek. Hindi masyadong marami ang wedding guest, halatang pili nga at importanteng tao lang ang naroon. Naramdaman siguro ni Leo na nahihiya siya dahil hinawakan nito ang kamay niya at pinisil. Nagkangitian sila. Hindi ito pumesto sa mahabang mesa na parang sa mga abay, sa halip ay nakareserve itong pandalawahang mesa. Pagkatapos ng pictorial at speechless, akbay-akbay siya na pinakilala ni Leo sa miyembro ng pamilya nito. Bagamat nakaramdam ng kaunting hiya dahil sa kanyang presensya roon, Nagmamalaking sinabi niya sa isang kaibigan nito na isa siyang OFW. Hindi niya kailanman ikinahiya ang trabaho kahit hindi niya gusto. Maluwang ang itinang ina ni Leo kay Prime. Is she the one? Nakangiting tanong nito sa anak na halatang hindi maitago ang excitement. Awkward na tumawa si Leo at napakamot sa may sentido. Well, if she say yes, why not? Mukhang seryos ang sagot nito sa ina at buwaba sa bewang ni Prime ang kamay nito. Then make her say yes. sul-sul naman ang ama nito. I want more grandkids at at least. Come on, son. Walang babagal-bagal sa mga Celeste. Huwag mo sirain ang reputasyon ko. Kabuntot ang kantsawan, inakay na siya ni Leo palapit sa buffet table. Hindi pa rin ito bumibitiw sa kanya. Ayaw rin naman niyang bumitiw sa binata. Masarap pala sa pakiramdam ang hinahawakan ng ganoon ng isang lalaki. O dahil si Leo nakahawak ngayon sa bewang niya. Hayaan ba niya kung nagkataong ibang lalaki ito? You have a nice family. Sabi niya kay Leo, halos ibenta ka na ng mga tao rito per kilo sa akin ah, natatawang dagdag niya. Kapag may ganitong kasalan kasi sa angka namin na pagdidiskutahan ang single na kagaya ko. Paliwanag nito. So heto na pala. Ang laki nga pala ng pinagbago. Sabi niya at inilibot saglit ang tingin sa paligid. Sadyang so, umiwas si Prime kapag pag-aasawan ang topic. Ayaw nun niyang pag-usapan ng wedding topic sa kahit sinong tao. Naririndi na siya. Iyon at ang pagkakaroon ng anak ang palagi nilang ibinabatong usapan sa kanya at halos lahat ng kakilala na parang wala nang ibang direksyong tatahakin ang buhay niya kung hindi pa tungu lang doon. Well, it was a person's choice whether to marry or have kids and she had chosen to have neither. Oo, maganda naman nakita, sabi ni Leo. Maraming nagpapabok ng na mga conference at parties dito. Balak nga namin magtayo ng lodge doon sa bakanting lote sa likuran. Mula sa mesang kinainan, tanaw nila ang mesa kung saan naro ng mga bagong kasal. Hindi na iwasan ni Prime na pagmasta ng mga ito. The bride looked very blissful and glowing. At ganoon na rin naman halos ang hindi mailis-alis na mata sa bride. What a happy couple, she thought as she looked down at her food. May munting inggit na nagsisimulang mabuo sa kaloob-looban ni Prime na pilit niyang pinipigilan. Normal lang siguro kahit sino babae makaramdam ng ganoon kahit wala sa plano niya mag-asawa. But ah, uh, whatever. Kailan pa kaya babalik sa Malaysia? Tanong ni Leo. Ewan ko. Pag-iisipan ko pa kung mag renew ako ng kontrata. Binigyan ako ng mga amo ko ng 3 months. O kung tatama rin pa akong bumalik pagkatapos ng panahong iyon, baka magbakasyon muna ako ng mas matagal dito bago mag-apply ulit sa bagong amo. Hindi naman ang problema ni Prime ang pera. Dahil sa halos hindi niya napagpapadala sa pamilya sa loob ng dalawang taon, ay malaki na rin ang naitabi niya. Huwag ka na kasing bumalik. Ano naman ang gagawin ko rito sa Pilipinas? Mag-asawa ka na? Prime rolled her eyes. Punyeta talagang topic yan. Walang kamatayan. Hindi siya nag-react sa sinabi ni Leo. Kung may mahahanap siguro akong matinong trabaho rito sa atin, baka magbago pa ng isip kung mag-a-upload uli. Sabi niya, naisip ko ang pumasok na call center agent sa Maynila. Malaki raw ang kita ng ganoon. Dinig ko, stressful daw ang trabahong yon. Kontra ni Leo, bago sandaling parang may sa ng nagsalita. Actually, you can work here. Wala pa kaming restaurant manager. Restaurant manager? Nakangawin sa niya. Well, yes. can use you, you here. Lalo pa't dumarami ng customers ng resort. Linarayo na ito ng mga tag-ibang bayan at karatig na probinsya natin. Halos linggo-linggo na nga may mga event at gathering dito. Kinukuha na rin ang catering services namin sa labas. Hindi na isang simpleng swimming resort lang ang lugar na ito, Prime. Okay, pero paano mo naman naisip na makakaya ko ang trabaho? Tanong niya. At papayag ba naman ang dalawang kasosyo mo rito? You can do the job perfectly. I believe in you. Marunong ka naman magluto, hindi ba? Saka graduate ka ng HRM. Plus you have strong sense of leadership. At hindi akong papayag si Naray at Con. Akong bahala sa kanila. Hindi na siya nagpakeme pa. Hayaan mo, pag-iisipan ko. Tumagi si Prime ng alukin siya ni Leo ng vodka punch. Ang golden wedding punch na na-alcoholic drink ang pinili niyang inumin habang nagdi-dessert na sila. Ayoko ng malasing, sabi niya. It barely has an alcohol. Hindi ka na malalasing kahit isang punch bowl pa ang ubusin mo. Nangingiting sabi nito. Mababa ang alcohol tolerance ko. Naalala mo yung nasa club tayo? Paalala niya. Lumawang ang ngiti ni Leo na parang hindi na. Ang pagkalasing niya naaalala sa gabing iyon. Oh that. Hindi pa ubos ang binata ang hawak na vodka punch kaya imposibleng lasing na ito para titigan siya sa mga labi ngayon tulad ng ginawa nito sa kanya nung nasa likod sila ng Dodge Ram sa parking lot ng club. And what had he told her that night? Gusto raw siya nitong halikan. Ang nagagawa nga naman ng alkohol sa utak ng tao.